Tinangka ang aking asawa para makuha niya ang aking insurance na nagkakahalagang 3 milyong dolyar. Dear 8 Vine. Minsan ang inakala natin na pamilya, dahil asawa ay panatag na tayo, magsasama sa hirap at ginhawa. Pero minsan, nabubulag ang mga mata ng ilan dahil sa dami ng pwedeng mamana or mapasa kanila ng madalian. Pakitapos ang aking kwento at napakaganda nito, itago niyo na lang ako sa pangalang Emma, 34 years old, naka-wheelchair. Matapos magtamo ng pinsala sa gulugod dahil sa aksidente sa sasakyan noong nakaraang taon. Bago iyon, maamo at matiisin ang asawa kong si Jessie. Pagkatapos ng aksidente, nag-iba na siya, naging malamig na, mainitin ang ulo, at kakaibang nahuhumaling sa mga insurance form at legal na dokumento. Isang gabi, matapos na naman ang pagtatalo namin tungkol sa pera at kung gaano kahirap ang naging buhay niya, bigla niyang binago ang tono niya. Magbakasyon tayo, sabi niya na parang wala lang, sa kabundukan. Preskong hangin, tayong dalawa lang. Gusto ko siyang paniwalaan. Gusto kong maniwala na mahal niya pa rin ako, na baka mailigtas pa ng biyaheng ito ang aming pagsasama. Kinabukasan, isinakay niya ang aking wheelchair sa SUV na may magagaspang nagalaw, mas parang galit kaysa pagtulong. Habang bumabaybay kami sa palikulikong kalsada sa bundok, marahan siyang humuhuni, tinatapik ang manibela, kalmado na parang lalaking walang iniintinding problema. Nagdulot yon ng kakaibang kaba sa sikmura ko. Pagdating sa resort, iginiit niyang dumaan kami sa isang pribadong daan, patungo sa isang tanawing nasa pinakamataas na bahagi. Walang turista, walang ingay, mga bangin puno at katahimikan lang. Amoy pino at basang bato ang hangin. Mas hinigpitan ko ang pagkakayakap sa aking jacket, nanginginig ang aking mga kamay, bahagya dahil sa lamig, at higit dahil sa kakaibang takot na gumagapang sa aking likod. Pagdating namin sa gilid, tinitigan ko ang walang katapusang lalim at sinabi ko, ang ganda. Hindi sumagot si Jessie. Tumayo siya sa likod ng aking wheelchair. Pagkatapos ay yumuko siya malapit sa aking tainga at bumulong, mababa at may halong tuwa ang boses. Ngayon, wala nang makakapigil sa akin sa pagkuha ng 3 milyong dolyar mong insurance. Sa isang saglit inakala kong mali ang aking narinig. Ano? Bulong ko. Hinigpitan niya ang hawak sa mga hawakan. Bahagyang umusad pasulong ang upuan. Parang huminto ang tibok ng puso ko. Jessie, tumigil ka, malakas kong sigaw. Tumawa siya, isang matalim at nakakatakot na tawa. Sino ang maniniwala sa'yo? Isang baldadong asawang gumulong mula sa bundok? Nakakalungkot, Emma. Isinigaw ko ang pangalan niya. Lumipad pasulong ang wheelchair. Ang mundo ay naging langit, mga bato at umiikot na mga puno. Nagpagaspas ang aking mga braso. Nasusunog ang lalamunan ko sa kakasigaw. Naramdaman kong tumilapon ang aking palabas ng upuan at bumagsak sa lupa na madamo. Bumagal ang lahat ng isang patag na bahagi. Nakadikit ang mukha ko sa lupa, napuno ang aking bibig. Sa itaas ko narinig ko ang pagtawa ni Jessie na unti-unting nawawala sa malayo. Pinilit kong manatiling gising, kumakapit sa isang isip. Hindi ako pwedeng mamatay dito. Pagkalipas ng ilang oras, may mga nag-hiking na nakakita sa akin. Dinala ako agad sa ospital. Sinabi ng mga doktor na isang himala ang aking pagkaligtas. Puno ng napapalibutan ako ng mga tubo at kable, pero buhay ako. At iniisip ni Jessie na wala na ako. 3 araw na pala nang ako ay tuluyang nagising dahil sa mga operasyon na mga ginawa sa akin. Agad kong tinawagan ang aking abogado dahil ayokong mag-aksaya ng oras pa, dahil alam ko na papalabasin na ni Jessie na at makukuha na niya ang insurance ko na matagal kong pinag-ingatan, ang bahay, ang mga negosyo, ang sasakyan na halos sa akin nakapangalan. Nang makausap ko ang aking abogado, agad pinalak ang lahat ng bangko access ko, lalo na ang insurance ko. Doon na kinabahan si Jessie at sa huli, nalaman din niya na hindi siya nagtagumpay. Kaya imbis na makulong siya, mas pinili niyang lumayo na walang dala na kahit ano at kahit magkano. Ako ay nasa pangangalaga na ngayon ng aking malayong kamag-anak at sa kanya ko iiwan ang lahat ng meron ako